For every emergency, trust King's Fire Extinguisher, your partner in safety. Laban para sa hari ng kaligtasan. King's Fire Extinguisher, presyong diretso, protection invested. Dry chemical all around, panlaban sa bahay ko sa welding, di ka iiwanan. Multipurpose yan, Abot kaya ang presyo. Simula pa lang ng sunog, tapos agad Blue AFFF, pag-grease fire ang kalaban. Gasolina, garments, papel o carton factory, yan ang kailangan. Walang alinlangan, mabilis ang aksyon. Presyo'y diretso, walang kondisyon. Green HFC 236FA, tech safe to bro sa server panel. Electronics mo, walang residue, malinis. Gamitin proteksyon sa mahal mong gamit. Sulit din! Pag may Kings ka, protektado ka. Walang sunog na makakalusot pa. Office, bahay, resto o negosyo, sa tamang gamit panalo ka bro! King's Fire Extinguisher, diretsong presyo, di ka mapapaposter. Swak sa budget, safe ka daily. Certified legit, walang atrasan. Kings ang sagot sa bawat sunugan. Mula Dolores, San Fernando, di ka iiwan. Region 3 support, buong Central Luzon yan. Pampanga, Tarlac, Bulacan, pati Nueva Ecija, delivery, refill service, kaya-kaya. Refill man o brand new ang hanap mo. Presyo, diretso, di kailangan ng promo. May sticker, may tag, monthly check kasama. Compliance, check, legal ka talaga. Dry chem pang general fire, basic at solid. AFFF, grease at gas, pahupa agad. Legit, HFC 236FA, tech safe, walang residue. Kings ang gamit, pagkaligtas ay totoo sa'yo. Sertipikado, akreditado, presyo'y diretso. King's Fire Extinguisher, yan ang sigurado. King's Fire Extinguisher, made in the Philippines, di basta poser. Iba-ibang sunog tapos agad easy. Kalma ka lang, may proteksyong buo. Kings ang bahala sa'yo, let's go!